Messenger ba? Oh, Messenger. Bluetooth. Bluetooth na. Basta. No, you're right, Vinay. Ilang yan? Saan?
Six. Right, go, go. Go. Tumali mo sa tubag yun. Yan na, ito ni. Ano ko kami ng kutsilyo mga bay? Sa kagawa de return. Yun, nabitig galit naman yun, naboy. Eh. Uy, meron! Oo na.
Ay, uy. Yung ba, gusto ko matamo. Sibag ka ba? Sibag ka? Ano ba? Hindi ka na sabay. Gusto mo mga ganyan. Ano? Wala. Ay, ko. Ba't umuhay ka ba po? Ano ka, Tara? Takalala sa... ano ito? Natak nga inusulit mo. Gambot lang ko. Luway mo ito, natakanalala sa ako. Video ka nun, natakanalala sa ako. Video ko na ito, natakanalala sa ako.
Makabalik ka, baka ba? Nagtakot yung Lord da. Nagsurida ako, nagsurida. Produmi. Lumigap ka ba? Saan nalalatak niya? Riding mo na yan. Hindi ka ng gas. Magpakas ka muna. Pagas na pa ano. Out na tap. Ay, ito sa iba.
Putang ina. Nag-iwag ang mga ito. One Gabos Transport. Ano
Di ba, Discord? As email. Topics. Dali ang lang. Yes. Ay! Kaya may akin na paano mag-private school? Utang ito. Pinadali.
Ang ay kasi hindi yung ang value na medyo pa SDB sa 22 may one na sa ano na lang sa one side.
No. Sige na ba? Yun na. Hello. Ano kayo mag-code? Hindi, tabagan na code. Ganit ba? Ganit ba? Okay na yan. Nag-leave ka na. Nag-leave. Wala kasi akong ano. Kaya na
Ang tagakulong. Papalit ka rin. Puta, me llevó.
So, angas. So,
TV. Malamang. Ay. Yes, tomorrow. Mugdonti, Benso. Hey, tingin. Yawa talaga. Ito lang. Sabi na kang ni boy. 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 Nakalabing pira ko ni.
Problema mo. Lagis ka magkali. Hindi ba na ako ang kupal? Ano kumuya ko? Ano magawa mo? Gabi ko pa. Ayos ka. Iyaw, bakla. Iyaw, bati. Bayon. Bayon. Out.
Alright.
Oh, hindi. Eh, ito. Yeah, they gave us a
Ano mo, sige mo po mo matino. Ito po ang sinasabi. Dahil malo, harapan. Ano dito ito mga ibigay? Ano kang detal ko yan? Ito isang detal ko naman ito. Hey. Hey. Ano lang mo doon? Nang mo, hindi na nakasala doon.
Dasarnya mana kak?
Yeah. Shut down. Shut down. Inulog mo. Pero inulog mo. Wala ka nga dito. Ginawa ka siya yung malapit. Uy! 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 Kailan si malapit na. Kailangan mo sinan. Sinan. Ano yun? Isipin ko. Stop mo eh. Busy. Bakit hindi ka nag-isip? Na looking for si schedule. Final pattern. The rate of libertation. Yeah. Sabi ba ng Jer daw, Jer 5 daw. Jer nga. Madaling di mo. Ayan lang sa libertation. Libertation. Drums of liberation. I'm positive. Nika. Pag nakalaban natin yung marami. Loud. Si Long Felipe, accident lang, dahil na accident yung paggamit niya sa Gear 5 na naka-waiting niya lang for the first time. Pero nakalaban niya na si Luigi, duman, kontrolado niya na try niya ng gamit ko. Ish. Hey.
gas sa society. Kapag yung mga nang silo, sheesh! Ulit. Ulit. Jojo. Hey! Love you, baby. Ito lang, nilatak mo na di ba? Ito, nagano pa. Dalan mo na. Amo pa po kita, ay na ito ang pagkukuhan. Kaya sa kami nakakuha din nili. Sheesh, ganang tulog. 494 damage. Oo. Kaya then go forward sa iyo. Okay, ito ang medyo paso. Runner.
Panalo.
Oo. Ay, oh, yun na. Nakaload na ako. Ilan to? 92. 92. 93. At medalyo. Ano ba yun? Ay, Oh, 93. 93. Kasi magpapita. Alam nga eh. Kasi magpapita. Si Morning, si Adibayo, alas. ano, Gusto mo mag-ibig political analysis? yes. Ate, AI mo na sana. Ano noon? AI. Oo, pili nga, victim na yun. Igro 98, 97 mo niya. Una ko sabi, bakit sabi sumunod mungkin sulit. Kalau ini demokrasi, nagkaisto ko. Iling ko. Huwag mag-break up yun. Break up ko. Iya. Ay, pulis. Sabi ka mo ako yung sabi. Apakah ayo umur itu nama umur kalau ini umur kapuan enggak lupa para Drama dulu. Malon, aku man sa labang parong kabutoy. Ikaw ka man butoy ko. Ano kabutoy? Sabi mo, kaya lang magbibigay sabi, ikaw sabi, ikaw sabi, ikaw at naman sabi, ikaw sabi. Kamamot na yun, gabi ka man budok. Ano ba, sa tingin mo tapit sa sumasok ka tapit? Oh, si Brownie! Oh, si Lopez! Diyo! Di mo na ako masanay pitripol. Bagong buhay na ako. Di mo alam. Kung sabi na lang, opening. Hindi ko nga ito. Bungkas. Volume. Gusto bang itabi? Buhay.
Oh my goodness. Ano, okay ka lang naman. Hindi man lang. Yeah, yeah, good. Ayo. Nadako. Sarap masarap. Oh my goodness. Oh my goodness. Pinakabuhat na. Ang sayo ano? Ay, wala ko pa. Wala. Ba't mo doon sa kuya? Hindi mo talaga kuya. Hindi mo talaga Road kang cellphone ng computer. Yan ang pinaka-top na. Ayun, parang ito po. Ito, lo. Disungkit. Disungkit. Check ko. O man si Jacob, sabi kapuan man ng patingan. Pagpiksapit ko si Jacob ko. Yan. Hallelujah na. Nagagat siya kay Kuya. Kapuan yan. Yan pa siya Sabi na lagyan. itong mga boy. Disungkit. Sabi ay gusto niya. The Butcher. Kasi nga, sabi nga, si Butcher, ito, ano yung bisa si Butcher? Grabe ka, Ano sa point guard? Oh, wait, guys. Hindi pa mag-ipag. Nandito lang ako. Nandito lang ako. Pati huwag kang umiyak. Ako daw po lang overan mo. Ikor. Ikaw. 2020 po. Ano ka kurang? Ako naman kurang boy. Ano ka po doon? Hindi may disungkit. Budoy. Ay, Budoy. Basta passer makinig. Masyado mo si Budoy. Pero motivate mo. Budoy. Uy, Budoy.
Ibuti nga ni, uy, uy. Tanong sa Ako uloy. tulog na lang mga resultado. Tanong sa uloy. Tanong sa uloy. Wali ko sa uloy. Uloy, uy, uloy. Uy, uloy. Ay, naka. Yan, activity po. Verify na yan man eh. Alin, alin, kaya nila yung nagsasabi. Ano din na siya nag- Nag-G-stop siya. Nag-loading. Para nag-loading. Max? Kasi sa mga gumanda na dito sabi. Sabi. Tingol, sabi. Tumagali, sabi. Yung mga yaro ko. Ano mo yan ako? Si Dabi Baboy. Yan, di ba yun? Ano yan yan? Kuya ko ba ito? Kami si Manggan di Butapi. Kuya ko si Jesus pinili. Ay, ito niya pumaga si Abi Bayo. Balikan ko lang si Patong kung wala sa kaya nakakuha. Sabi na. Pila na sa ito ko yung Joseph. Yun na. Ang sabi ni mo. Oh, Johnson! May Record, record, record. eh, masating ko si Chef yung mabibig. Ha? Ang tuwa. Oh, kapwa. One assist. Si Williamson. Dito sa si Dick Si at Olin. open siya ko. Awa. Thank you, CJ. Dahil sa'yo, wala kang Okay ko nutungan. Anak, middle line, boy. Pahirap ko lang natin mo, boy. Sayang ang bigas ng puso mo, boy. Pati kung naiin sila Albert mo. Dadan, dadan. Alam mo, di ko gawin. Adi ba yun? Adi ba yun? Oh, look! Stone! Lapa. Siya. Magdansin. Ayun ba kung nag-link?
Ang overall pa rin ba doon? 100 Pero dyan, matukan tayo sa akin. Umabitan na. 94. Ako, 100 po. Ayan, 90 score mag-apon doon sa pinagin sa natin. 94. 4. Hindi ka lang 4. 4. Hindi ka mo. Parang piliyak. Bridge. Sorry, lemon din. Oh, matik ba naman siya? Hindi lang. Oh, na-block eh. So, hindi ba yun ka na kayo mag-Twitter? Ka nagpa-Twitter ka, di ba yun? Di ba yun para o... So, Kapag sabi mo nag-open ka kayo doon, nakakaamin. Dali. Para ba sa manas dan mahal eh. Ini yang kita Gari ko sa mundo yun. Kuya pa ito. Katalusan. Ha? Kasi kami. Dali mo pa na ako na. Yun na. Ang buwan transfer ay nag-iinom ka rin. Ayo, Nakakapolo ang kupay niyo. Napanak ko sa okay. Ay, natapos ko. Reven on Max King. Oh my goodness. Kaya, Thanks da. Kingsley. Magic. One si Oscar. Oh, si Libis. saan ka mo? May Kapuan. baka mga Sige daw. Ano? Point ball. Point ball.
Graham. Si Graham Ball. Ano ito rin mo? Oh, goodness. It's Papi. Oh, Jadi kita dia watak aku kan dia. Kagat kang lubog. Ano yung panang ayan, 7 Suri, alin ako. Oo, lapangan. Boy, ano naman dawan man nun? Sayang kang puso mo. Ano naman naman. Sayang ka naman. Pili pa na player. Ano sabi mo man? Oo, mali. Tapos yung ano niya. Boom! Pag naka-perfect ko man din, may kabuhan. Countdown na sa New Year. Happy New Year. Happy New Year! Ay, hindi ka bata. Successful! Oh! Kaya para doon sa boy. Wow! Sino yung Oh, yes sir, man. Yes sir. Yes sir. Oh, pasabog. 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 95 na 97. Kabuha na talaga ito. Pakitaan ko, ang galing ni Pandit. Yan. Happy New Year! Hindi, masabi. May Christmas po na taon nila. Boom! Christmas bonus! Salamat mo na sa Christmas bonus! Salamat sa Christmas bonus ha! Ano yun? Christmas bonus! Ito na ako. Christmas bonus! Kabuhan mo ka Christmas bonus. Talat. Ano? Christmas bonus! Ano tabi. Happy Tuesday! Oh, talat. Malito. Happy New Year! Kabuhan!
Tustoy! Ay, Plato! Plato! Tala. Plato! Plato! Yung side. Kabuhay, Babae ka, mabagal sana. Kita dalam Karabago, ako ini boy. Oh, paano? Oh, sige. Sorry, tapo ko doon. Hindi mo po Ano tayo mo? Tangan kamu. Ini mau rumah itu. Oh, Grabe, hindi niya pa nag-education. sarang taon na lang. Ano pa ini? Diyan mo lang sa asal muna na. Ano para tangan, boy? Tulog. Ayun pala, papunto na ako na so yan ang kung request ko ng tao. Tama o tama na sir. Mas bonus man. Hindi naman para nino. 2024 na naman. Stress ang kapanon yan. Nang malaw. Yun na. Nino nga. Ano yan, bang pagday mo na sa Ninong para sabi na Ninong at iba yung si Ninong sarong kagad kang sinabay o bus at sinapos sa basura. Yan, ay doon ko yan. Mag-research ko ba na iyan dyan yung ate, kung ano na Ayun pa si Jack. Sabi mo, matang ka ba? Sabi niya sa musik, di balot. Umuloy ng bayan. Umuloy ng bayan. Diba yun, man? Yan. Ano ba yun? wala. Ano sa akin yan?
Ako totoo ka na din. Bigay ay mo. Wala. Basta terrorist sa ano, Grabe kang sa terorista, boy. hindi ko manaraw sa Sabi ko kasi ba yun? Gusto mo si Abigail? isang kami sa short. Pang 2020. Oo, si Abigail. Bale, sabi si Abigail. Sabi ko si Abigail. Hindi niya talaga gusto ko si Abigail. Ano yung Ay dahil nagtago. Grabe ko. Napakamulog sa sarili kong bayan. Singbuan? Singbuan? Gusto mo yung singbuan? Kung sabi kita mo, Isa, Singbuan, Ayo, Pagkuhan, Lagi ko yun, gagal. Yeah. Wala ka rin ako. May istorya ako para sa'yo dahil sabi ko siya, Stephen Curry. Name sa Stephen Curry. ano kaya naman? Ano sabi mo? No, grabe ka naman mga nakakakulo. Grabe ka naman nakakita kita sa bubo. Kasi ka wala ka. Kasi ko lang, sa babae yung mga sa ko yun. Kasi kung pwede sa syudad, wala ka. Kasi kung may sa syudad kayo, safe mo. Wala ka tabi dyan. 2 days ka liyan sa kulungan sabi, wala ka. Ay, Mr. President, may nag-notice you. Ako kaya ng banda ko mag-anak ka na tayo. Ako yung lagi yung banda ko.
Talaga yun. Hindi mo ako man lang. Matakaulit. Yung kukunay. Nakatulong sa iskilan ko. Ika nga, hinasalit mo kapag mayroong sabi. Ika nga, regalo ka dito. Talakang mga lalaki. Nagulat ka siya ba? Sige mo kang ano nito sa pag-blowjob ko. Iba yung nagkaka. Ano talaga, iba siya ako sa. Naisungan niya ako. May sungan niya ako. May sungan niya ako. Tama ko. Hindi ko ba ako. Eh, bahala ka. Bahala ka dyan. Bago na mo ba ako ang mga kali? Eh, bahala ka mo kung Maria. Ano, Odoy. Yan. Hindi magulog, utulong. Amos kang puto. Hindi na magpagsabi. Nakakatulog lang sa mga puto. Gusto nila nito. Ay, oo. Grabe ba ako ng tarong sa mga tarong? Grabe ka naman, mabuto sabi na. Grabe, mabuto. Sabi, mabuto ka sabi eh. Grabe, tinagpapag para ka sa'yo ng pagkaon. Nulubog na nulubog. Yung mati may mga maganda. Tapos sa mo, diba, nabiling na. Alam, ako yan. Ay, nasa. Sumat ako, nagmamatig ako. Tapos yan, festival.
Ano ang kapandok mo dito? Kuya mo, o nagtulad. Orange Pandibal. French daw, i-translate mo daw. Yan. Kabuhahan. Hindi ko nga Yan. Sabi naman. Oh, para. Una, one. Ano ba dyan? Stress mo ka. Ano yung ate sabi? Dito. Islamic lang. Maduman ako tabi, 10:45 tabi. Yes, sabi, maduman ako. Yung Ade. Oh, ade. Drama magiging. So, 48 hours dito dati. Kingdom War. Hindi gusto si Bulutan. Nakakagulo-gulo yung sabi na ito.
Ito. natin. Ano?
Saan nagkita ka? Ay, okay. Error ko lang. Alam, may email na kahit talagang facility. Iyo, sa building. Ilang po sa footage. Iyo, aeroplano. On the morning of September 11, 2019, the terrorist hijacked 4 commercial passenger planes in the United States. Two planes were flown into the Twin Towers of the World Trade Center in New York City, causing both towers in collapse. World Trade Center, the Twin Towers of the World Trade Center in New York City. A third plane was crashed into the Pentagon just outside Washington, D.C. 2,996. Baka ini ISIS na ano? Kung ISIS. Alam, ano? $2,003 is ano? Invasion. Ano yun yung 2003 and US invasion of Iraq. Ano na Iraq war. Gapo. Ada tinawar na kita.
Kaya ko lang paaraman ko. Ay, Kaya ka lang po. Kaya ka lang mag-aral ko. ay, sira ka pa. Hindi ko na ikaw balik. Sira ka. Nasa. Basta. Kung ano, may mga tingin na hindi. Kompensado rin. Ano na ito? Pag-solid mo yung rate na ito. Dumami na. Yan. Sarap-sarap na may sa Race level pero sarap-sarap. No? Okay. Pedro do. Yeah, this is something from America. Militant ka, aggressive ko na Islamic group that uses violence to defend Muslim from non-Muslims and perceive individuals belong to non-Muslims. Ano ka mo? Tayo ka rin ang ay, di po na po na ako. Kaya no punch. Ano ang sa lens na piron?
Ano yung gusto ng pag-refer sa akin? Nakakit ito ba ng expressive activity sila sa so ang may kusa intelligent na first is oh that term reality is not a start for some that describes this group which are often seen as a threat to the West. Ayun. Oo, sa kalaban nila mga ano defend the people from non-Muslim. Right. So, yeah, this will be okay. Oh, yeah, this will be better. Ano ba? Ibo ko. Grabe. After the 2007 situation. Grabe man, research sa pwedeng situation na rin sa labao na yun. And Ano ba? Ulang ka dyan. ano ba sinigay? Kumali. Kung sila, ano ba lang sa akin ba? Abang sa Bago po kita itik na. Sige. Alam ka lang ako.
Hindi, na-problema din ulit. Hindi. Oh, ano na? Masay. Hindi ako. Ano? Hindi ka na Bokman? Ha? Bokman. Hindi ka na kinaray? Bla bla. Baka
puputukan. Kailan ba ito? Ba't nga? Nalasigano ba ito? Kapatid natin. Okay. Dispute the dispute between the Islamic State. Islamic State ng yung mga pero ISIS ano ba? The two organizations differ in the main practice and other fundamental assumptions. The first statement to the United Nations They don't Libat din. Ha? Libat ka. Yun na. Libat ka. Tulog ka. Hindi. Ako yan. Alam yan. Libat ka ni. Dito niya mga. Okay. Ito po kayo yung sa ako si ano mo na able to join. Hindi ka po ha. Able to join po na. yung Bakit? meron ba Bible reading.
diba? Ayan din. Ay, Dad. Ay, kung baka, Saber, tapos mo na. Pero flash. Mapansin. Saka, Saan ka na sa ano yun sa plan? Saan ka na? ipagkakyaw na tayo. Itong high school, hindi lang wala. Gwen, Gwen ka? Sabihin ka? Ano naman ah? Dad. Kaya, Ria, ulit yung pati. Ano galing kasi? Balik ako. Galing
Yan, tigba ka naman ito. Tatlo. Uy, tatlo. Ang good ba? Ganyan na. Tatay, explain pa yan. Ano eh? Auto sa ita. Sa likod. Sa likod din nila. Utang lagi mo. Sila mo ba? Hindi, binuha. Hindi, binuha ako. Hindi, gusto. Saan sa din? Ako, sana siya ko, palitang pa din. Saan na saan? Saan? Hindi, pero ba? Uy, nakulog dahil din ng piston. Ay, uhulog. Ano pa? Sige. Sige. Yan lagi din. Ano kita? Kita buwas. Kalat. Bisa na kita. Ito ako din nag-hero. Sagkat may ano na tang. Mga ipit kang buhay. Mga tagsari ko dati mo. Putang di may natin. Di yung ano eh. Sige, tumangan dito dati.
Pero ginawa. Ah, surat. Nanti kami nanti. Jalan nanti. Jalan na. Ah, kung sa limang pala ngayon, ay tag, ano niya, namimit. Yan, tinginin. Doon na natin. Doon ka tabi yan, doon sa sipor. Tabi, no? Sa tangan natin, doon pa nga. Ah, puta ka. Awak na rin. Nagyaya na rin. Tabi. Doon ka tabi, bilhin mo. Tabi. Tabi, tabi. Parang kasi tayo. Ang ibang di pa rin yung mali. Malamit ka. Ay, lahat. Hindi. Ha? Hindi. Hindi. Ah, hindi. Nalagyan ko na yun. Hindi. Wala na. Baka na wala ako yan. Ito talaga ito di bahay. Ito na natin. Para
Ito talaga. Ano? Number ng book. Maharap lang daw ako bigay. Nakapakasong tama. Patay ako tag. Punta ka. Ay na naman. Big. Matatapos. Dahil mo. Tutag mga ilaw ka.
Kapatid.
Sana siya sa hagong sa Korea. Bye. Sa Mondo.